Hello guys, good afternoon. So dito tayo sa bahay ng kapatid ko. Titingnan natin yung Pisod wifi namin kung saan nakalagay. Pakita ko sa inyo ngayon kasi nagka-problema kami kasi hindi na nahuhulugan ng piso ay nung pera. So kaya pinuntahan namin kaagad. Kaya tingnan natin. So dito. So ito nilagyan ko ng ganito instructions. So tinabunan to ni mama kasi nagka-problema nga. Ayan. So eto na yung ano guys, maliit na box. So ayan siya. Halwa. Ayan, yan din yung isang computer natin. May toyo dito. Ayan yung isang computer natin. Pinsan ko. Yun yung kuya ko. So ayan. So, eto na siya guys. Eto na yung ating kita. So, guess kung magkano lang yung ating kinita. So, eto na yung lagayan niya. Ito siya kaliit. Ayan. So, eto yung kahati ko kay kuya. Ayan, sa kanya. Eto naman yung akin. At eto naman ay ibibigay natin kay Mother Earth. So, ito yung ibibigay natin sa kanya. Hello guys, good morning. So today is naglalaba kami ni Papa. Ay, siya lang pala naglalaba. Hi pa, good morning. Ayan, nagpapak na siya ng mga orders. Habang naglalaba, kasi ako yung naglabas ng mga stocks. Tapos yung isa, maagang nag-TV kasi today is Friday. And ayun, maingay yung washing machine kasi nga naglalaba si Papa. Hello guys! So ayan, dito tayo kasi medyo maingay kaya hindi mo na ako nagpa-washing kay Papa. So kahapon nga, pumunta tayo dun sa saan na maingay. Pahinaisan na gamay. Kung saan mo na-grid? Pumunta tayo dun sa sa kabilang bahay dun sa kuya ko, which is dun ko nilagay yung piso wifi natin. And ang nangyari kasi kahapon, bumara na siya. So, kahapon is maingay yung tubig. Pumunta tayo doon and kasi tumawag sa akin yung mama ko na hindi na mahulugan ng coins. Talang niluluwa na siya. Kasi nga, yun nga, marami nag-aantay. So, umaga pa lang, actually kagabi pa lang nung medyo hindi na talaga niya nagamit. So, pinuntahan natin doon kahapon agad-agad. After namin mag-lunch, punta kami diretso doon. Kasi nga, marami na naghahantay doon sa piso wifi. And thank you Lord dahil talagang namang sobrang malakas yung benta doon. Kahit kita doon. Kaya ayun, pinuntahan natin agad-agad. And i-open sa gamail pa. Pinuntahan natin agad-agad. And sobrang natuwa naman ako. Pero may idea na ako talaga na malamang puno na yung lagayan nung piso wifi. Wow, punong-puno na siya. Hindi pa siya nag 1 month. So, may idea na ako na parang puno na siya kaya hindi na siya mahulugan at lumuluwa na niluluwa na yung pera. Kaya pinuntahan ko agad-agad doon. So, tinanggal ko nung inopen ko na yung piso wifi, yung kanyang sa box. Yun nga, nakita ko siya doon na puno na nga siya. So, hindi na siya nahuhulog. So, parang sumasayad na siya doon sa pera. So, ayun. So, tinanggal ko. So, nung tinanggal ko, nahulog lahat yung mga na-stock doon sa ibabaw.
Kaya ayun yun, nahulog na siya. So, okay na siya. And, yun nga, sabi ko kay kuya ko, instead, dapat sana every month, once a month lang kami tawag dito, mag-harvest. Pero nga, dahil maliit yung kaha nung piso wifi, so kailangan talaga siyang i-per-quinzena. So, ayun nga, kahapon, inopen na namin. And, sobrang, nakita nyo yun, may nakita ko sa video, sa clip, na merong mga students talaga doon. Sorry may sipon kasi ako. May mga students doon, tapos maraming mga, i-open sa gamay pa, may mga naglalaro ng billiard. Kasi yung kuya ko, meron siyang mga billiard doon. Kaya marami talagang tao doon. So, inopen ko na yon, tinanggal ko, and nalula ako doon sa pagtingin ko doon sa ano. Kasi nga, hindi pa siya nagkinsena talaga. I think nasa mga 1 week mahigit pa lang siya. And, ano siya, talagang nagulat ako kasi puro 10 pesos, 5 pesos. May mga 1 peso lang doon. Pero, ano siya, medyo konti lang. So, sa full details ng piso wifi sa mga interested na mga nanay, kasi ang dami nagme-message sa inyo, sa aking Facebook, sa chat box ko, nag-message kayo about sa piso wifi. Sobrang interested kayo doon sa business na to. Yung full details, lahat ng mga business side, doon ko ina-upload sa kabilang channel natin, sa second channel natin, nakalagay yung link sa baba. Okay? Puntahan nyo lang doon. Pero dito, sinishare ko lang sa inyo yung journey ko doon sa, yun nga, yung pag-ano ng wifi. Sinishare ko dito yung, sasabihin ko dito kung magkano yung kinita namin kahapon na yung pag-ano ko. So, ayun nga, nung nalula ko dun sa ano namin, nakita ko kasi sobrang daming 5 pesos at 10 pesos. And, inano ko is, ang tawag dito, nung tinignan ko, nung pag-count namin, ang kita natin exact is nasa siya na may ngayong aso. Umiiyak yung aso. 2,397 pesos. So, ayan siya. Ayan. 2,397 pesos. Yan yung exact amount na nakuha natin doon sa ating piso wifi. So, hindi pa siya nag 1 month. And hindi pa siya nagkensena. And I'm so thankful na medyo malaki-laki yung ating kinita doon. Pero syempre, dahil may hatian na may percentage lang kami na nakukuha doon. Kasi syempre, hindi naman amin yung bahay. Hindi naman amin yung lugar. Nilagay ko lang siya doon. Ako yung may-ari ng piso wifi, pero nilagay ko lang siya doon. And 60% yung akin, 40% naman sa kuya ko. Kaya nga, sa mga full details, sa mga sinasabi ko, puntahan nyo aking second channel, okay? Para doon kayo pwede makapagtanong. At may yung aso, wait lang. And sa mga nanay na interesado doon, sobrang helpful dito sa inyo para sa extra income. And malaking tulong siya. Actually, malaking tulong siya. Lalong-lalo na kung sa bahay niyo talaga mismo, yung inyo talaga lahat yung kita doon. Yung akin nga is, nandun lang siya sa ibang bahay ko siya nilagay. Kaya may percentage na nakukuha lang kami doon. And yun. And I'm so thankful talaga doon sa nakuha nating pera. Ayan si Hagrid. Hi, babe. No, nanonood siya ng TV na pinamute ko. Pero ayun, yun yung update ko sa ating piso wifi. And okay na siya, tumatakbo na siya ulit. Okay na. And na harvest namin is sakata sa last day na of the month. Last day of the month. So yun yung ating last na harvest for January. And let's see, i-update ko rin kayo kung magkano yung talaga yung kikitain natin doon sa pagdating ng katapusan ng buwan. And syempre may changes yun, iba-iba yung kikitain doon, lalo na kung summer na, wala ng mga students, siguro may mga changes doon, pero let's see. So ayun, yun lang naman yung update ko sa inyo. And ayun, sa lahat ng mga interested doon sa business na yon, punta kayo sa akin channel, doon ko lahat in-upload lahat ng businesses na ginagawa ko.
And sa lahat ng mga nag-message, salamat sa inyong sa mga interested doon. Maraming salamat. Hagrid! So, ayun. So, see you in my next video, guys. Papaalam na ako nito kasi magpi-film din ako doon sa kabilang channel natin. And, ayun. So, salamat sa panonood and see you in my next video, guys. Paalam. Na. Ana. Magpapaalam talaga ako kasi Papa nag-aantay na siya kasi mag-washing machine na. Bye!